Ano ba yan? Kasasayaw pa lang. Tapos kaagad. Boys. Basta. News of the night. Hoy, magsarang kay mayaman nam, di ba? Following a total amount of Di ba mayaman na kam? 539 pesos. Oo. Our fourth runners-up is Jan. no other than Miss Janet S. Hoy, magsarang kay, di ba mayaman ka, no? Diri pagad. Pero ba na rin mo nasasahod na? Maray pagad. Na naman na masasabi mo sa patron sa Aruganga? Marasa. Marasa kumaon. Nakatakas man, kam? Maray. Ako, dito ilan na ako, bag. Mga pulburon lang sa nadali. Kamu man na nadali na. Maray. Wala ka pa nadali. Maray pa. Ato, pag hinay kambahin ka mo madali. Ayan mga guys, mga vlogger ng Lawan, nagkita-kita. May love shoutout sa Magsarangkay TV. Syempre kay Global Jan Heray at sa aking Ninong Kilay TV. So guys, follow nyo naman po sila. Welcome back mga ka-chapso. Yes, yo, break it down yun. Nandito na naman po ang inyong nag-iisang maestro waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes, kwentuhan at halakhakan. At syempre, nandito po tayo ngayon sa part 2 ng ating vlog sa Fiesta Celebration ng Barangay Aruganga. So tara guys. Ayan, may shoutout po sa napakahuhusay na bumubuo ng banda. Ayan guys, lalong-lalo na sa kanilang singeres na si Miss Zanine Galit. Ayan guys, so ang gagaling po talaga nila. So may shoutout. Syempre, may shoutout po sa lahat ng mga taga-barangay Aruganga, Lawang Northern Samar. Pati na rin po yung mga nandoon sa Maynila na sa syudad na sa ibang bansa nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Hindi nakauwi ngayong Fiesta Celebration. May shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng nagdiriwang ng Fiesta Celebration po dito sa mga panahon. Bigyan shoutout po sa inyo. Enjoy po tayo dito sa kanilang barangay na napakaganda po at napakababait. So guys, ito yung napakagagaling na mga series dito. Ayan na.
Marcos, Honorable Boy Boy Lagrimas, and Punong Barangay, Salve A. Galit.
Syempre mga guys, enjoy po tayo dito at maya dadanis tayo guys. Pupurutin ko yung aking dada at magdadance kami. So tara guys, puntahan ko na at makapagsayaw na. Ano ba yan? Kasasayaw pa lang. Tapos kaagad. Boys. Basta. Nakasampol 2 minutes. Hi vlog. O mag-hi na kayo dyan. From Cavite. Opo. Hi vlog. Mag-hi na kayo dyan. Oh, nandito lang sila sa madilim kasi may balak sila eh. Ha? Oh, sinang i-shoutout mo? Kabalyado. The new birthday ang siguan. dito. Bakit mo sila i-shoutout? Kasi wala sila dito. Ano yung sumsuman? Ano yung sang kayong already dyan, oh? Oo. Ayan, Shout out kay Alvin Blando. Kay supporter ni. Sira ko ba shout out? Oh, sino ba siyo? Ay nala. Shout out ko noon Marian. Talaga si Basyo na. Shout out din kay Maria Pares. Ayan, maraming salamat po Barangay Aruganga. Muli happy fiesta po sa inyong lahat. At syempre God bless po. Maraming salamat po sa pagkakataon na makapunta at makapamiesta po dito sa inyong barangay. Hanggang sa susunod na taon. Yes, break it down yo. Bye. Thank you so much. Bye. Yes, opo.